Sobrang lamig po ngayon sa ilang matataas na lugar sa norte tulad po ng sa Benguet. Problema po roon ang frost o andap sa mga pananim. Detali po tayo sa ulat on the spot ni Russell Simorio ng GMA Regional TV1 North Central Luzon. Russell? As of 9am, bumagsak sa 13 degrees Celsius ang naitalang temperatura sa lungsod ng Baguio. Mas mababa ang temperaturang naitala dito naman sa barangay Paway sa Atok, Benguet. Kung pabor sa mga turistang umakyat dito sa lalawigan ng Benguet ang malamig na temperatura, e kalbaryo naman ito para sa mga magsasaka. Sabi ng mga magsasaka, pitong sunod na araw na nakaranas ng undap of frost sa mga taniman ng gulay. Ito yung pamumuo ng yelo dahil sa mababang temperatura. Kita sa mga kuhang larawan ni, ng magsasakang si PJ Height na binalot na nga ng yelo ang mga dahon ng repolyo at Chinese cabbage. Pangamba ng mga magsasaka, baka masira ang kanila mga pananim na hahantong sa kakaunting ani dahil sa pagtama ng frost. Sa pag-ikot natin kanina sa mga taniman dito sa barangay Paway, malamig na tubig biglang o hamog ang bumalot sa mga tanim. Sabi ng mga magsasaka, malaking bagay raw ang paglakas ng hangin para hindi tululiyang maging yelo ang mga ito. Nagsasagawa naman ng monitoring ang Department of Agriculture Cordillera sa mga tanimang apektado ng andap. Inaalam rin ang halaga ng pinsala. Naabutan natin kanina ang mga magsasaka na nag-harvest sa na mga tanim nilang repolyo. Iba biyahin nilang mga ito sa Latinidad Vegetable and Trading Post para maibenta. Doon kasi dagsa mga buyer mula sa iba't ibang probinsya. Malaking bagay na raw na nasa 15 pesos per kilo ngayon ang buying price ng repolyo dahil kahit papaano may kita sila wag lang daw silang baratin ng mga trader. Malaki kasi ang gastos nila sa fertilizer sa mga pananim. Noong mga nakarang araw kasi, sumadsad sa hanggang tatlong piso ang kada kilo ng repolyo dahil sa kakaunting buyer. Pero ayon sa Department of Agriculture, marami ng buyer ngayon kaya uh, nagbabalik uh, normal na ang presyo ng repolyo. Ayon naman sa DA Cony tuloy-tuloy yung harvest sa mga magsasaka. Kaya kung mapapansin, isang damakmak ngayon ang supply ng highland vegetable sa latrinal vegetable and trading post Connie Ano raw ang tulong ng uh, DA Cordillera sa mga apektadong magsasaka natin Russell Yes, Connie, tuloy-tuloy yung pamahagi ng assistance ng Department of Agriculture Cordillera doon sa mga magsasaka na talagang sunod-sunod yung ani nila ng kanila mga gulay. Sila yung naghahanap ng na mga institutional buyers para mabilis na maibenta yung mga aning gulay ng mga magsasaka. Actually, nakausap natin ang spokesperson ng DA Cordillera at uh, umaabot na nga raw hanggang sa Pangasinan at La Union yung mga institutional buyers kaya ta uh, mabilis ngayon na naibibenta ang aning uh, gulay ng mga magsasaka para hindi na masayang pa, Connie. Maraming salamat, Russell Simorio ng GMA Regional TV 1, North Central Luzon. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.